welcome back to my channel, and for today's video, we will be making shepherd's pie. So, total merong mga nagtatanong or nagre-request kung paano gawin yung kakaibang shepherd's pie ko. So, eto, i-share ko na sa inyo kung ano yung secret. So, let's start. For the ingredients, we will be needing 1 kilo of ground beef, 1 tablespoon of Worcestershire sauce, 3 cloves of garlic chopped, 1 medium onion chopped, 1 teaspoon of thyme, 1 teaspoon of rosemary, 2 teaspoons of dried parsley, 2 tablespoons of flour, 2 tablespoons of tomato paste, 1 cup of mixed veggie, 1/2 teaspoon of ground pepper, 1 can of sliced mushrooms, 1/2 cup of corn kernels, 1 can of cream of mushroom, and 1 cup of beef broth. For the mashed potato, we will be needing 8 to 10 pieces of potatoes, peeled and cubed, garlic powder, 4 tablespoons of butter, 3/4 cup of milk. So ngayon guys, yan, may pan na tayo. Maglalagay lang tayo ng about 1 to 2 tablespoon ng ating konting olive oil. Konti pa yan. And then uunahin natin is yung beef para malutong-luto siya. Yan, medyo mainit na ng konting-konti ating pan. Ilalagay na ngayon natin lahat yung ating beef. Ayan. Gigisahin natin siya. Una mo natin lulutuin is yung beef. So, ayan guys, hihintayin natin maging konting luto pa siya, pero ganyan ang consistency niya. And then after nyan, mga 3 to 5 minutes pa nating lulutuin. And then i-add natin yung onions later after that. So, lutuin muna ulit natin siya hanggang sa lumabas na yung mga mantika pa niya. So, ayan guys, luto na yung ating ground beef. I-add na natin yung ating onions. Inuuna ko lagi yung onions. Pasensya na po sa mga nagluluto na inuuna ang garlic. Ako po, inuuna ko po talaga onions para hindi masunog yung garlic. Yan. Lulutuin na ulit natin siya ng mga 5 more minutes. Hintayin lang natin mag-translucent ng konti yung ating sibuyas. So, ayan guys. Translucent na yung ating onion. So, ilalagay na natin yung ating garlic. So, hintayin lang din natin maluto ng konti yung ating garlic. Then, after nito is, ilalagay na natin yung ating beef broth. And then, ngayon, bago natin ilagay yung broth, ilalagay muna natin yung ating Worcestershire sauce. Ayan. Yung ating salt. Yung ating pepper. And then, yung ating parsley. Ating thyme, and yung ating rosemary. So, rosemary ang ginagawa ko guys, yung yung ginagawa ko siya, ini-squish ko, yung parang dinudurog. Yan. Para lumabas yung kanyang, dito pa lang dinudurog ko na yung rosemary. Yan, para lumabas yung flavor niya. Then, haluin natin. Yan. And then, after nyan, pakukuluin natin, lalagay na natin yung ating beef broth. Paglagay ng ating beef broth, so guys, habang pinakukuluan natin yung ating beef, isasalang na natin yung ating mga potatoes. Pakukuluan na natin para maging mashed potatoes. So, ayan guys, ito na yung patatas. Naglagay tayo ng
tubig, i-cover natin yung lahat ng patatas ng tubig para pantay yung kulo niya. And then, isalang na natin siya. So, ayan guys, nakasalang na yung ating mashed potato. Ngayon, sinisison ko na ng salt yung patatas natin bago papakuluin. So, ayan. Para may lasa na siya. So, hihintayin lang nating lumambot yung ating patatas para sa mashed potato. Ayan. And then, dito naman sa ating beef is ilalagay na natin yung ating frozen peas and carrots and yung corn natin. Ayan. Halu-haluin lang natin. And hayaan lang nating kumulo. Hayaan lang natin kumulo siya at lumambot ng konti yung ating carrots, corn, and yung green peas. So, ayan. Hintayin lang natin. So, ayan guys. Nagsisimmer na siya. Ilalagay na natin yung ating mushrooms. Ayan. And then, pati yung ating cream of mushroom. Ayan. Simutin natin, sayang. And then, haluin natin. Ito yung secret bakit malasa yung ating shepherd's pie. Naglalagay ng cream of mushroom. Yung iba kasi hindi. So, ako naglalagay ako ng cream of mushroom tsaka mushroom. Ayan. So, yan. Na-share ko na sa inyo, guys. Diba? Yan. Halu-haluin lang natin mabuti. And then, after nating mahal mabuti, ilalagay naman natin yung ating tomato paste. Yung tomato paste natin, 2 tablespoon lang. Para yung magkakulay siya and may konting tanginess. So, ayan. Halu-haluin. And then, hihintayin ulit natin siyang mag-simmer or kumulo. And then, after that, maglalagay tayo ng ating flour. So, update naman sa ating mashed potato, patatas. Hindi pa din siya kumukulo. Pero, konti na lang yan. And then, ito. Yan. Hintayin lang nating mag-simmer. Ang bango niya, guys, kung naamoy nyo lang. So, ayan. Mag-intay muna tayo ng mga 5 more minutes. So, ayan, guys. Nagsisimmer na siya. Ngayon, ilalagay natin yung ating flour. Dinilute natin siya sa 2 tablespoon din ng tubig. So, ayan. Lagay natin. Para lumapot siya. Ayan. Ayan, diba? Lumapot na siya. Lulutuin lang natin siya ng 3 to 5 more minutes and then after nyan, isa-set aside natin. By the way guys, tikman nyo muna siya. If kulang sa alat, you can add salt. And then, if kulang naman sa pepper or ako kasi nagdagdag ako ng konting salt kasi parang feeling ko natatabangan pa ako sa kanya ng konti. Nag-add ako ng salt. So, nasa sa inyo na kung gaano kaalat ang gusto nyo. Hindi naman kailangan sobrang alat, pero yung sakto lang. So, ayan. Ganyan na yung konting lapot pa. Pero maganda na yung consistency nito. Ayan. And then, para naman dun sa ating patatas na pinakukuluan, mga 3 to 5 more minutes pa. And then,
okay na siya. So guys, pag ganito na yung consistency ng ating beef, pwede na nating i-turn off yung ating stove. And then, set aside muna natin siya. Intayin nating maluto yung ating mashed potato and then i-assemble natin siya. Okay? Ayan guys, mga 2 to 3 more minutes pa and then i-assemble na natin yung, gagawin na natin yung ating mashed potatoes. So, ayan guys, luto na yung ating patatas. Yan, imamash na natin siya. So, iti-drain muna natin siya. So, let's go. So, ganito. I-drain natin siya ng ganyan. So, ngayon guys, so ito na yung ating yung patatas. And then, ilalagay na natin yung ating butter. Kailangan nga pala natin ng potato masher. So, yan, lagay na natin yung butter. Or if gusto nyo ng buttery, magdagdag pa din kayo ng butter. Sa akin, feeling ko okay na yung 4 tablespoon ng butter. And then, lagay tayo ng milk. And then, lagay natin yung ating garlic powder. So, natin yung ating potato masher. And then, spatula, haluin natin. Haluin natin yung ating garlic powder ng mabuti para even yung pagkaka-distribute ng ating garlic powder. Ginamit ko nga pala dito is 10 potatoes. So, 3/4 cup yung ating milk. So, if I were you guys, gawin nyo muna is 1/4 cup, half a cup. Kumbaga, tansyahin nyo muna yung consistency ng patatas nyo bago nyo ilagay lahat ng gatas. So, yan. So, ito na. Ito na yung ating consistency ng ating mashed potatoes. Ayan, maganda, diba? So, ngayon, i-assemble na natin yung ating shepherd's pie. So, ngayon guys, ito yung paglalagay ng ating shepherd's pie. Isang maliit na pan, or I think I forgot the size of this pan. And then, yung mga maliliit na ganito. Bakit may maliliit na ganito? Kasi mas prefer namin yung isang ganito kakainin mo for lunch or kung ano yung, or merienda. So, isang ganito, okay na, hindi na kailangan hihiwa-hiwa pa. So, first, spray natin siya ng ating oil. Para lang hindi manikit. Ganyan, isang spray lang. Okay na yan. And then, ang first layer natin is yung ating ground beef. Yan, ilalagay lang, i-spread lang natin siya ng ganyan. Then, maglalagay na din tayo dito sa ating small pan. Yan. Yung siguro mga half pan. Yan. So, ganyan. Okay na yan. Yan. And then, yung matitira is magawa po tayo ng isang. Or ilagay na lang natin lahat dito sa ating pan. So ngayon, lalagyan na natin siya ng mashed potato. Actually, dito ako kinakabahan sa mashed potato kasi hindi ko sure if magkakasya. Pero hopefully magkasya siya. Kasi ako gusto ko is medyo makapal yung mashed potato, sa totoo lang. Ganyan ang ginagawa kong technique para lahat magkaroon. Kasi ayoko nang gumawa pa ng... Usually kasi pag gumagawa ako nito is talagang nagdadagdag ako ng mashed potato. Kasi hindi ko matansya if dahil nga makapal akong maglagay ng patatas. Kaya ayan,
lagi akong nagdadagdag ng patatas. Pero hopefully ngayon hindi. Hopefully. Fingers crossed. So, itong left natitira is ilalagay na natin dito sa itong fork, ipe-press lang natin. Lagyan lang natin siya ng design. Gusto niyo naman guys, pwede niyo din siyang lagyan ng cheese sa ibabaw. And then, i-bake natin siya. Actually, hindi ko siya i-bake. I-broil ko siya sa 375. So, let's go! So, ayan guys, i-broil natin siya for 15 minutes under 375 degree. So, let's wait! Guys, ito na yung ating finished product. Ayan. O, diba, ganyan yung masarap yung medyo burnt yung edges. So, ayan. Kain tayo! So, ngayon guys, ito na yung ating finished product. Binake natin siya ng 15 minutes. So, yan. So, let's start. So, ito, meron ako dito. Ang kakainin natin is yung maliit. Actually, fresh pa siya galing sa oven. So, try na natin. Nakikita nyo ba? Umuusok siya, oh. So, yan. Try na natin. Uy, sobrang init niya, guys. Sarap. Ang sarap niya, guys. Yung meat niya, saktong-sakto. Yung alap, hindi sobrang alap. Masarap siya. So, ayan guys. Umusok pa, diba? At saka ang gusto ko sa mashed potato, yung nagtututong yung gilid or may burn yung gilid niya. Sobrang sarap niya. So, guys, if gusto nyo i-try itong recipe, so go lang. And then, kaya ganito, pwede nyo siyang i-rep o takluban or takpan nyo siya ng foil or cling wrap. And then, ipasok nyo sa fridge. And then, pag nagugutom kayo or what, i-oven nyo lang siya ng mga 15 to 10 minutes. And then, sobrang okay na siya. Maganda din siyang pambaon. So, ayan. So, ito, dinner namin ngayon. So, ayan, gabi na. So, kakain muna kami. So, thank you for watching, guys. So, if you haven't, please like, share, subscribe if you haven't yet. So, see you in my next vlog. Bye!